Hello guys! Kantag spaghetti. Naidagang spaghetti na bilhin sa ref. Kanta guys. Bago mag. Nagtubod na akong laway. Tubod na akong laway sa spaghetti. Juicy kayo. Yung kahang spaghetti nga gibilin sa ref. Kamdaot tapos niya. Sayang lang. Saucy kayo siya. Saucy. Daghan kayo og sauce. Kaya saucy. May nga, imbis kayo sige og walking. Sulta. Hindi ko ito. Sige po kaon. Kaya, imbis magamay, wala ang yapon. Gutang ilong. I'm yung notification. Yung notification ang ako ang post upload. Sarap. Sarap gabi. Sarap spaghetti. Guys. Sarap naman. Ganahan kayo ito aning cellphone kaya. Hamis kayo. Huwag pa kayo. Huwag pa kayo. Ito lang guys, gusto mo ko. Bye. See you next mukbang. Love you all, ramping. Love, love. God bless everyone.